Ay, dito pala. Dito.
Hey you, fuck you. Orange
Ha? Ay, kailan to? Christmas! Ha? Oh, sector, sorry! 3, 4? Ay, di ba ganito kay Lexi? Di ba ganito kay Lexi? Balik mo na, nasa mo ka. Ha? Dapat kayo na ganyan ito. Ay, may galag sa bagay to? Backyard. Ay, ito kay ano, kay Jason. Nagsadala? Ito naman ito. Ah, sorry. Merong may card sa likod. Sobra. Hindi ko pa na-tempered. Si Panto, sa saway. Kaya papalit tempered. Oo, ano pala 1 year na? Matibay kasi. Ano lang, grade ka? Hindi pa. Swing ba ito? Ah! Oh! Inside your fan! Oh! Awan! Ay, bravo! Ang gusto ko si Gigi na Rangers, oh. Si Gigi, sa sakto, no? Ano mo sa green yung sa lang din? Uy, ano mo sa green yung? Grabe naman yan!